Umaga po, welcome po sa aming live. Ayan, may bisita po tayo. Ikaw sa ayan, ikaw lang muna Sinda. Hi guys! Magandang hapon. Muna mo may views, kakaiguan. Tingka sabi niya, huwag mo nga magtakam. Sabi. Tigilin ko muna kung ano ay. Iyo baga kaya, feeling mo. May sarap. Yan, magandang hapon po. Pinapakilala ko po sa inyo ang isa sa iba. Sana all may laptop. Isa sa aking bisita. Yan si Simply Cat. Ayan, ibigay mo sila sa ano mo sa ano to? Sa channel mo. Ayan, invite ko po kayo sa channel ko, Simply Cat. Ayan, maraming salamat dun sa mga nag-subscribe. Mga ano ni Oragon Hane. Grabe, natod ako na Hane. Maraming salamat po sa inyo. Nag-aarabang talaga sila. Iyo. Ba may gusto kang sabihin sa inyo? Ha? Hindi mo basa o yung magawa? Ayun, kaya ko nag-ano. Natod ako kang nagla-live. Yan, Magandang hapon. yan, magandang hapon po, Ma'am Minjo Kok. Medyo baguhan pa man dangay. Ay, Minjo Kok. Minjo Kok. Minjo Park. Korean. Sorry po, sorry. Tess David. Good morning po. Good morning pa lang sa kanila. Albert, ano ba? Apilado. Albert Apilado. Magandang hapon. Ayan, nandito po ako ngayon kay Oragon Hane. Gusto ko magpasuporta sa kanya para dun sa bago kong tinutulungan. Sobol. Cabs, dara na digde. Shout out kay Cabs TV. Rosario Salingsing. Yan, magandang hapon din po, Ma'am. Nakasakay sa Lingsing. Yan, magandang hapon po ulit kay Ma'am Minju Park. Sabi niya, hello po. Ayan, sabi niya ulit, magandang hapon sa inyo. Ayan, magandang hapon po ulit, Ma'am Minju Park. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Tess David. Sabi niya, good morning po, happy Sunday. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, sabi ni Sir Albert, Senior Apilado, good afternoon Sir Oragon at sa pinsan mo, maganda. Happy trekkings na rin bro. Ayan, salamat po, salamat. Yan. Magandang hapon din kay Jose Tinso. Sabi niya, shout out naman po. Bati. Yan, sabi ni Ma'am Minju Park, maraming na hapon po sa Indo, ako na ni Simply Cat. Magandang hapon na rin sa lahat ng nanonood sa inyo. Yan, salamat po, salamat. Yan, magandang hapon kay Ma'am Beth, ay Sandra Beth Vlog. Sabi niya, hello. Excuse me. Yan, magandang hapon ulit Ma'am Sandra Beth. Yan, sabi ni Ma'am Beth, sabi ni Ma'am Tess,
Pabati na po sa David family. Ayan. Ang shoutout sa mga David family. Ha? Ayan, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog. Hi Ma'am Linda, magandang umaga po. Hapon pala. Nakula. Magandang hapon din kay Ma'am Marlene Parillo. Sabi niya, blessed Sunday po. More blessings to all. Sabi ni Stol, ganda naman ni Simple Cat, cute na ang dimples. Magpinsan pala kayo. Yes po, magpinsan kami. Pero hindi ko alam na nagbablog siya. Hindi ko rin alam na nagbablog siya. Nakita ko lang yung video niya. Hindi ko nga alam na may YouTube channel siya. Yan, good afternoon Ma'am Linda Gonzalez. Sabi niya, hello Roy, hi Sandra Beth, vlog, shout out and support her channel as well. Ayan. Thank you. Yan, basahin mo. Yan. Basahin mo na sa part ng data. Basahin mo sinabi. Hindi niyo daw makita yung channel ko. Paano daw? Kaya nga, di na-search yung ano, di na-search. Ano yung pamagat ng ano? Yung title? Maglola sa atin. Yan, pag-search na lang po yung ano, kung hindi niyo po ma-search yung channel ni Simple Cat, i-search nyo lang po yung Maglola sa tabi ng kalsada. Good afternoon Sir Oragon and Simple Cat. Na-subscribe na kita. Thank you. Thank you kay Emily, ano po? Balbin, Sandra Beth Vlog. Thank you Mars Splenda Gonzalez sa shout out. Thank you po sa mga bago kong subscribers galing kay Oragon Hanay. Oh. Akan sa binatang dyan. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Emily Balbin. Sabi niya, good afternoon Sir Oragon and Simple Cat. Na-subscribe na kita. Ayan, salamat po, salamat. Sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlogs, thanks Mars Pinda Gonzalez sa shout out. Ayan, welcome din kay Kex. Ayan, magandang hapon sa iyo at magandang hapon din kay Pearl Sampang. Ayan. Sabi ni Ma'am Minju Park, baka po may gustong sumuporta rin sa aking munting channel. Welcome po kayo sa aking munting bahay. Hinupat Channel. Ayan, suportahan natin si Ma'am Hinupat Channel. Maraming salamat po. Cubs TV. Ayan, si Padi. Ma'am. Diyan muna po. Ano masayin ka pa rin? Ayan, sabi ni, anong pangalan ni Cubs? Cubs TV. Ayan, sabi na, diyan muna po kamu. Ayan. Ayan, baka may gusto kong sabihin sa inyo. Subscribe na. Ayan, sabi ni Stol, nakasubscribe na ako sa kanya. Ayan, salamat. Ayan, maraming salamat po. Ayan, magandang hapon din kay Luni Liki. Sabi niya, happy Sunday, Oragon na ni. God bless. Ayan, salamat. Sabi ni Cubs TV, kakubal po. Anong kubal? Kub. Ano yata yun sa ano eh? Sa kamay yung matigas. Ala. Sabi ni Luni Liki, ask ko lang yan ba asawa mo? Pinsan po. Ayan, magpinsan po kami. Pinsan po. Gusto niyo po ba marinig yung boss nito kumanta? Ay, be. Ay,
Hindi ako marunong kumanta. Ayan, bukod sa kanya, pagkalala kita dito. Ali. Ito pa yung mga pinsan namin. Dami ko pong bisita. Ayan. Pwede ka lang. Hindi ka man, hindi. Ayan, pinsan ko din po siya. Gaganda ng mga pinsan ko, sana all. Sana all. Ano si Bandi? Nagchat ka mo, Bandi. Ayan, sabi ni Ma'am Nelia, Family's Vlog, hello po, padikit naman. Nyo po ako, padikit naman po ako. Ayan. Sabi ni Ma'am Monica Burado, hello Rago na ni, pa-shout out sa, pa-shout out, pa-support din ang channel ko, Monica Durado, ayan. Ipapakilala ko pa po sa mga pinsan ko. Ayan. Ito pa po yung isa. Ay ka sa kanila. Ayan, magkapag po sila. Sabi ni Ma'am Minju Park, sige po, go, go, go. Wala. Sing for us, Miss Simply Cat. Papagandahin ko muna po yung boses ko. Kanta daw. Hindi naman. Kawawi sana niya. Yan ba? O yan ang camera. Yan ang camera. Yan, sabi naman Pinda Gonzales, Roy, what is padikit pins? So, yung ibig sabihin po ng padikit, ano ba tawag dito? Subscribe mo po yung channel niya. Sub to sub. Well, kata ka na. Hindi, ito talagang kapatid kong singer. Pamasko. Pamasko, Pasko pa pa. Siya, happy birthday po sa lahat na may mga birthday ngayong January 20, ay 20. January 2, ito ba? Ay, ang bilis na. Magpapakita ka. Yan, sabi ni Pay Tisoro, sabi niya, asawa mo siya. Hindi po, mga pinsan ko po ito. Maganda po asawa nito. Sabi ni Monica Burado, ano po YT ni account niya, please sub to sub. Ayan. Yung pangalan po ng YT niya, Simply Cat. Ayan, kung hindi niyo po ma-search yung Simply Cat, search niyo po yung maglola sa tabi ng kalsada. Ayan, salamat. Welcome din kay Lorna Matbagan. Sabi niya, watching from Saudi. Ayan, salamat po. Sabi ni Ma'am Sandra Abet Vlog, sino pwede padikit dyan po? Ayan, dikitan na kayo dyan, dikitan. Yan, magandang hapon din kay Kusina ni Idoy. Sabi niya, Noy, agumo. Sabi ni Ma'am Pinda Gonzales, thank you. Thanks Roy. Help subscribe Sandra Bet Vlogs to. Yes po. Asan yung isang... Pwedeng ini dyan, Mara. Ito po yung ano ko, YouTube channel. Yan na, hiling nila. Kita mo sana kahiling kang comment. Diyan, nag-upload. Ayan. Ayan po yung YouTube channel niya. Ayan yung sponsor ko ngayon. Ayan. Sabay na open. Sorry na open. Sabi ni Sabi ni Ma'am Sandra Bet Vlogs, bago lang ako dito, thank you sa pin. Pwedeng ibaba ko ang bahay ko, idol. Yan, ibaba niyo po yung link niyo diyan. Pwede naman po. Sabi ni Stol, magayunon mga pinsan mo, Bicolan na beautiful talaga. More power. Thank you. From California. Ayan, sabi ni Ma'am Pinky Miss, pwede bang makita kahit pic lang ng asawa mo si Oragon? Pakita mo na, saan ang pic? Yan, sa cellphone ko. Re!
Magandang hapon din kay Jumel Probido. Smile. Sabi ni Faye Tesoro, always watching from Saipan. Ayan, salamat po, salamat. Sabi ni Monica Ducado at Simply Cat ba? Yes po, Simply Cat. Di ba, minsan dahil talaga na-search ang ano. Pagbagoon. Yan, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog, thank you Mars Splenda Gonzales, ibaba mo ang bahay mo, Kat, para alam namin. Mag-comment ka digday. Save mo sa link ng digday. Ay, sa link mo. Yan, sabi ni Ma'am Menjo Park, hanapin ko. Kung kayo mamaya, simple ka at nasa galaan pa kasi ako now. Ayan, mag-ingat po. Mag-ingat. Ayan, naguha po si Ma'am Sandra Beth ng kanyang link. Sabi ni Kusina ni Idoy Noy, pag nag-LS ba, paano maglagay ng jacket sa mga pumapasok? Ayan, kailangan po, dalawa yung cellphone mo. Kaya may laptop kang, ano, kaya sa cellphone lang, kaya dapat dalawa yung cellphone mo. Yung sa gilid may tatlong dot diyan. Pindutin niyo lang po 'yan tapos add mo yung add moderator mo yung kung sino yung gusto mong lagyan ng jacket. Paano mag-send ng link sa ano? I-copy paste mo muna sa link. Add mo. Ayan, magandang hapon po kay Sina Alonso. Sabi niya, wow, happy new year everyone. Watching from the Ma'am K-Safe. God bless us all. May bagong copy link. Tapos, Tapos i-commit mo, magdumang ka sa live ko. And tapos i-copy paste mo. Ayan, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog sa Tamsakdan, salamat po ma'am. Sabi ni Ma'am Pinky Miss, nakasubscribe na ako last week pa. Ayan, salamat po, salamat. Sabi ni Ma'am Monica Ducado, makago na baba ako ng link ko. Okay po, okay lang. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Connie Lanon. Sabi niya, Happy New Year, Oragon. Ay, Happy New Year. God bless watching from Kuwait. Ayan, salamat po. Salamat sa pagtambay. Sabi ni Kusina ni Idoy, add moderator Banoy. Iyo po, iyo. Yan, magandang hapon kay Ma'am Salvacion Arcilia. Sabi niya, hello, Sir Oragon, maray na udto sa endong duwa. God bless. Ayan, maray na udto matapit sa ito, ma'am. Sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog, sa dami mong harang idol, watching from Canada. Ayan, salamat, salamat. Don't skip ads, and please. Huwag pong skip yung ads. Salamat, salamat. Sabi ni Ma'am Monica Ducado, simple cut, pakibaba ng link mo, pero balikan mo after 24 hours. Ayan. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Rosaline Gonzales. Sabi niya, Happy Sunday, Sir Hane. Watching from Bulacan. Ayan, salamat, salamat. Sabi niya, Happy New Year. Ayan, sabi ni Stol, ano ba yung jacket? Ayan, pag nagkulay blue na po yung pangalan mo, yan na po yung tinatawag na jacket. Hindi, may baga. Hindi, pa nag-depend. Ayan, sabi naman sa kunti, everyone.
NVU Dragon na ni Mission Video California. Hello po. Ayan. Sabi ni Ma'am Sandra Bet Vlog, no skip ads, idol. Ayan, thank you ma'am, thank you. Ayan, gawin nating moderator si Ma'am Teresa Conti. Hindi ba nagiluwas? Yan, salamat po sa 39 thumbs up dyan at 50 viewers natin. Salamat po sa inyong panonood. May resibo ka na. Resibo kang ano, tubig. Ito. Dahil pa na kunya na. Dahil pa nakabayad sa, sa tubig. Agad. Sponsor. Ano ba ka? Pero may tigpahiling mo pa. Maaraman ako parang bayadan pa sa... Ano? 700. 717. Tama. After Ano sa the lampariya sa nani Python mo? Kuyan, 690 po, kabos. Pag nakalagpas gayon, 770 na. Una, may patitiro kayo. Di ba kayo nag-vlog sa Hindi, ulit na. Kita makapapalaan. Yan, magandang hapon din kay Ma'am Banji, Malabat Vlog. Sabi niya, hello, happy new year bro, watching from Abu Dhabi. Ayan, salamat Ma'am Bet. Bigyan din kita ng jacket. Pag naggayon-gayon ka. Yan, May pa-jacket ka na oragan. Yan, magandang hapon din kay Ma'am Nimpa Panti. Sabi niya, magandang hapon dyan sa inyo. Pabati po sa mga pinsan ko dyan sa buhi na kasalukuyan ng luluksa sila ngayon. Ayan, condolence po sa inyo ma'am. Yan, sabi ni Ma'am Sandra Bet Vlog. Hello sis Monica, done watching full package sis. Ayan. Sabi ni Ma'am Margarita de la Sena, sabi niya hello watching from na Mission Viejo, California. Ayan, salamat po, salamat. Shout out sa mga kababayan natin dyan sa Viejo, California. Yan, sabi ni Sir Albert, Senior Apilado, asko lang, Ma'am Simplicat, vlog ka na bang lumabas para mas madaling mahanap ka. Mas madali kang mahanap. Meron na po, Lola sa tabi ng kalsada po, yung bago ko ngayong vlog. Yan, sabi ni Ma'am Cynthia, vlog. Bless Sunday, Sir Aragon at sa lahat. Ayan. Yan, magandang hapon din kay Ma'am Mirna Dudang. Sabi niya, 9:16 Dubai time. Bless Sunday, everyone. Ayan. Shout out sa mga kababayan natin dyan sa Dubai. Magandang hapon din kay Ma'am Jane Batang Vlogger. Sabi niya, hi po tita. I'm new here. And welcome po Ma'am Jane Batang Vlogger. Sabi niya ulit, hi po tita, I'm here. I'm new here. Ayan. Salamat, salamat. Nagralain niya sa halulat. Yan, sabi naman Teresita Kundi, Teresa Kundi, thanks, shout out din. Ayan, sabi niya ulit, shout out, LOL. Ayan, sabi ni Stol, kumusta na si Namang Leonardo? Sana may update uli sa kanila. Yan, mamaya po siguro. Kasi may ibibigay po tayo sa kanya, may nagpadala po sa kanilang pambili ng gamit. Ayan, bibigay natin mamaya. Sana hindi na umulan.
Yan sabi ni Ma'am Jane, Batang Vlogger, pwede po maglapag ng bahay. Sige po, sige po. Yan sabi na Nempa Panti, watching from Vienna, Austria. Wow, talagang worldwide ng ano natin. Ay, ito na pala. Suling kayo mo. Abang ada pa yung diwas dito. Yan, sabi ni Simple Cat, maglola sa tabi ng kalsada po, bagong upload ko sa channel ko. Ano naman ano mo dito na? Huwag mo kasing ano ito. Maglalag talaga yan, mag-ano talaga. Hindi na yan, hindi na. Nanagod magkaano? Iyo pa. Hindi na gamit namin. Maligo ka na. Ayan. Nakapag kitang kampang pataba. Ha? Sino po dyan may alam na pwedeng ano, yung pwede pong pampataba. Hindi po kami tumataba ni Oragon, hanay. Taras payato po. Salamat po. Mga Bayadan mo pa ito. Yung sabi ni Simple Cat, maglola sa tabi ng kalsada po, bago kong upload sa channel ko. Yan, sabi ni Rosita, yun nyo, lagi ko ikaw pinapanood sa iyong mga vlog, lalo na kay Tatay Leonardo from Dubai. Ano ito? Yan, sabi ni Ma'am Brenda Gonzales, sina ni Ido you cook well? Yan. English speaking nila yan. Hindi po napainting sa Tagalog. Nag-upload yan. Pero may nainit baga ako sa inyo. Ano talaga mag-upload? Doon kami daw itong ano, itong puti ang ano. Bahaw. Kung laptop ka. Hindi ko na. May malampasan naman kita. Comment. Aray ko, marikan. Ano? Skype plate? Kung malag ka ng ano, yan, maging collab lang. Pangakan ng i-admit ka. Dapat doon ang cellphone mo. Parehas dapat nakalagay. Nakalagay. Sabi na Merle, Sirano, oo nga dito sa Valenzuela, umuulan din. Dito po talagang bago yata pagkapasko, tuloy-tuloy na yung ulan. Abuti uminit na ngayon. Sabi ni Jane Batang Vlogger, Jane Batang babahay ko, suklian ko agad. Salamat po, support, baby pa po bahay ko. Ayan. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Mayla Kang Korea. Ayan. Magandang hapon po. Magandang hapon din kay Ma'am Tiskas Kathleen TV. Sabi niya, hello, how to join po. Ayan,
Ayan, lagyan kita ng jacket. Ayan, sabi ni Ma'am Monica, Dorado, kung gusto nyo, magdikitan tayo, ayusin nyo, bakas nyo. Para sigurado kahit Tagalog okay lang, huwag naman, thank you lang. Ayan. Kaya nga po, dapat pag nagko-comment kayo, kalete dun sa video para di ma-spam. Kasi pag na-spam yung, yung comment, ayan, di na babalikan yung, yung dumikit. Kasi nga, hindi niya nakita yung comment eh. Kaya dapat Mabilis lang ito. panoorin nyo muna ng kahit 5 minutes lang bago nyo pindutin yung yung subscribe button para pasok. Yan, sabi ni Ma'am Merle Sirano, mabilis lang magpataba, kain, tulog lang. Natutulog naman po kami. Kaya nga, ano ba yun? Ayan, magandang hapon kay Natay Sky. Ayan, wag po tayo magko-comment ng anong tawag dito? Mga spam words kasi nadidelete po talaga yan. Madidelete po talaga yan. Ayan, magandang hapon din sa ating kaibigan, kay Gerald Clarete. Sabi niya, maray na hapon, Lods. Ukagon na niya. Ayan, maray na hapon man. Ayan, sabi ni Nemerba, good morning Mr. Uragon Hani. Ako, nang work dito sa Darhan, Saudi Arabia. Ingat kayo lagi sa inyong lakad, Sir Uragon Hani. God bless po sa inyong lahat. Ayan, salamat. Ayan, sabi ni Gerald Clarete, pa-shout out sa mga taga-Sangay. Lods, salamat Lods, watching from Calamba, Laguna. Ayan, shout out daw sa mga taga San Isidro, Sangay. Sabi ni Ma'am Monica, Dorado, sis, wag naman, thank you, ibakas mo. Hindi, papasakay lulo yan. Kaya nga po, dapat hindi lang thank you. Yan, sabi ni Ma'am Susan Kalas, Happy New Year, God bless. Yan, same to you, ma'am. Sabi ni Chiska Kathleen TV, Ma'am Sir, patamsak na po ako sa inyo. Happy New Year, God bless. Ayan. Dito din. Shout out sa family Balin. Ayan. PH Artistoria. Magandang hapon din sa iyo, PH Artistoria. Sabi niya pa shout out naman. Ayan, shout out sa mga family iba din dyan. Sa barangay Abutigan, Camarines. Ayan, sabi ni Stol, na-try ko ang jacket sa troll ha, panay mura kasi. Ayan, sabi ni Ma'am Monica, Dorado, wag ka na lang lagay emoji, mabawasan ako, sorry. Ayan. Tama po yun, wag na po kayo maglagay ng emoji pag nag-comment kayo. Yan, sabi ni Ma'am Cheska Kathleen TV, sa mga gusto po makipagtulungan, punta po kayo sa house ko at gawin po natin ang tama, ang pagtulong para ganun din po ang matanggap niyo. Huy, Tigpapag nakang-ayan. Init na ngaya dyan. Mainit talaga. Tigpapad kita kang ayan. Yata ibinirik niya baga sa Talog ka na, please, namati yun. Sabi ni Sir Albert, Senyor Apilado, next time na lang ako mag-sub sa'yo, Ma'am Kat, dito talaga makita channel mo. Hindi ko talaga makita channel mo. Di ba nasa na dyan? Suling. Pag-search, ay, mahiling niya sabihin. Nyaw na dyan, ay kumamba ka na. Ito na magalang lagi na saan sa ay, lagi ba? Ikuwit mo gaya.
Ayan, magandang hapon ulit kay MCM Gibara. Sabi niya, good morning si Roy, watching from Santa Rosa, Laguna. Ayan, salamat sa inyong panonood. Tulo kami naman. Ayun. Sabi ni Tere Anderson na hi po sa inyong lahat dyan. Happy New Year. Ingat po. Watching here from San Diego, California. Pasyatat po sa mga taga Katarman, Northern Samar. Ayan, shout out daw sa mga taga Katarman, Northern Samar. Ayan na po yung link ni Simplicat. Ayan, sa gusto pong pumunta sa kanya. Yan, magandang hapon kay Ma'am Susima Melody Lastimosa. Sabi niya, happy Sunday Uragon and family. God bless. Be safe. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, magandang hapon din kay Marlex Forever. Sabi niya, hi Lord, shout out here in Taiwan. Ayan, Happy New Year everyone. Ayan, shout out dyan sa mga kababayan natin sa Taiwan. Sino ba kumainit? Mayo man. Siguro ba kumainit? Gano. Dumanhon. Nagtago ta ang batay sa. Dumingit sa may masitas. Kaso ba magtago ta? Ayan, maglilipat po muna kami ng ng pwesto kasi mainit na dito. Ay, ito usay mo sa kuno. So, Sarap ka ng bado. yes, like Oragon Hay. Oragon Hay, mas okay mag-Oragon Hay. Oragon Hay. Ayan, maglilipat po kami ng pwesto. Dumaan na tayo. Lilipat bahay. Tastas, papatay ko ng ano. Hala. Lingiling pa yan. Tawag sana. Sa'yo na kita. Ayan, sabi ni Sir Albert, Senior Apilado, sa lahat ng nanonood sa channel ni Sir Oragon, mag-subscribe na po tayo nang makatulong po tayo. Salamat. Ayan, please subscribe. My YouTube channel. Sabi ni Ma'am Chiska Katin TV, manood po ng video at mag-comment ng ayon sa video at magbakas ng 5 words pataas. Mag-like, sub at pindutin notification bell. Huwag po maglagay ng numbers, emoji at sub sa comment. Mababawasan po tayo parehas. Ayan, tama yun, tama. Ayan, sabi ni Ma'am Chiska Kathleen, thank you. Thank you po. Happy New Year. Ayan. Sabi ni Marlex Forever, saan po location nyo? Saan po location nyo po? Ayan, nandito po kami sa Tigaon, Camarines Sur, Bicol. Ayan, welcome natin si Ma'am Lydia Pilo. Sabi niya, hello. Ang ganda ng bagong pabahay mo. I'm watching from Singapore. God bless everyone. Ayan, salamat po. Yan, next project po natin kay John Ray, kay Andre. Sabi ni Margil Yang, magandang hapon, isang maulan sa inyong lahat. Hapon, isang maulan sa inyong lahat. Stay safe, God bless. Yan, magandang hapon din kay Wing Win Tampos TV. Sabi niya, Happy New Year po.
Yan, same to you po. Sabi niya ulit, pwede ko pa support premiere ko at 2 p.m. Pinas Time host. Ayan, pa-support daw po ng premiere ni Ma'am Weng Weng Tampos TV. Ayan, sabi ni Marlex Forever, nakikitambay lang po, nakakamiss lang mag-attend ng live stream. Ayan, salamat. Basa-basa ka. Dahil na nagtutulungan. Kaulayan mo sila. Jose Tambonggaw, Habable Sunday sa atin lahat. Win-win Tampos TV. Salamat host. Spread the love. May iba paghali mo nagpunduman din. Sa lahat po ng bibisita dito na may dalang merenda, Yay! bibigyan ko po ng t-shirt. May bagong t-shirt. Libre to. May pa t-shirt Ayan, na sa lahat po ng pupunta na may dalang merenda kahit tinapay lang. May libreng t-shirt. Palit napay daw. Paano ako wala akong dala. Maraming thank you. Pagkatan ko na niya. Nagbuwan ka na magbenta ka nila. Dahil pa. Ayan, sabi ni si Jose Tabunggaw, have a blessed Sunday sa ating lahat. Ayan. Sabi ni Wing Tampos TV, salamat host. Ayan, sabi niya ulit, spread the love sa premiere ko, 2 p.m. Pinas Time, tamsak tayo mga kapatid. Ayan, sabi ni Marlex, host, pila ka ba? Bakit? Ayan, sabi ni Monica Dorado at Simplicat, on the way sa bahay mo, bukas mo na ako balikan kahit Tagalog o ibakas mo. Okay lang yun mga 4 words. Ayan. Dapat talaga kasi pag magko-comment ka, kung naayon dun sa sa video, haba-habaan mo naman yung comment. Hindi yung Sabi ni Marlex Forever, pwede bang pumila sa puso nyo? Ay, wow. Sabi ni Estrella Ladja, Happy New Year. Orago na ni ipagpatuloy ang pagtulong sa mahihirap. Ayan, salamat po, salamat. Sabi ni Marlex Forever, pila kasi cup ni host girl. Naisip mo pa yung mag-ano ng anong tawag doon? Pick up line. Naisip mo yun Aking gamit mo. Ne. Yeah. Yan, magandang hapon din kay Onofre Punay. Sabi niya, Chicago boy is watching. Happy New Year all. Yan, salamat. Yan, magandang hapon din kay Brian Lapi TV. Sabi niya, hello po, have a blessed Sunday.
Ayan, sabi niya ulit, Dan Dikit and thumbs up host. Ayan, salamat sa pa-thumbs up. Sabi ni Arlene Albia, marami na hapon mga kaukagon. Happy weekend everyone. God bless sa lahat. Ingat po tayo. Ayan, salamat. Bigyan ng jacket yan. Ayan. Ayan, sabi ni Ma'am Monica Ducado, correct idol, kasi yung mga bago wala pa masyadong alam sa YT. Ayan. Sabi ni Marilo Diskaya, ano name mo ate girl? Vlogger ka din po ba? Ayan, hello po sir, happy new year. Ayan, pakilala ka sa kanila. Ayan po, nagpa-vlog din po ako kasama, minsan nakakasama ni Oragon Hanay. Ayan po, Simply Cat po ang YouTube channel ko. Yan, ikaw ito nga kaso, sa link mo. Sabi ni Stol, gaano kalayo ang bahay ni Mang Leonardo dyan sa inyo? Malapit lang. Pwede daw makahingi ng jacket. Walking distance. Ayan, sabi ni Brian Lapid TV, pili po makahingi ng jacket host. Ayan, may jacket ka na po. Sabi ni Ma'am Monica Ducado, kung ano mga bawal o hindi bawal. Ayan. Sabi ni Brian Lapid TV, salamat host. Sabi ni Ma'am Monica Ducado, tamsak pala host. Ayan, thank you po. Huwag natin kalimutan mag-thumbs up. Ayan, salamat sa 61 viewers natin dyan at sa 86 time suck. Ayan, salamat po. Ayan, sa mga nagbibideo lang dyan, salamat po. Ayan, siya po si Simply Cat. Ayan, pakisearch na lang po yung Simply Cat. Ayan po yung link niya, pakibisita na lang po. Sabi ni Marlex Forever, siguro host, ang sarap ng simoy ng hangin dyan, no? Napakasariwa ng hangin dito. Marlex Forever. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Rosita Eugenio. Sabi niya, good PM bro. Pakipuntahan naman ang channel ni Ian G. Santos at ni Gian Hadrel sa YouTube. God bless at sana marami pang matulungan na kapos sa buhay. Ayan, salamat po. Magandang hapon din kay Raya KDJ. Sabi niya, watching in Riyadh City, Kingdom of Saudi Arabia. God bless us all. Sana more subscriber. Ayan, salamat po. Ayan po yung link ni Simply Cat. Punta na lang po. Ayan, sabi ni Betsy Ilisterio, good PM, Happy New Year sa inyo, God bless. Ayan, same to you po Ma'am Betsy Ilisterio. Ayan, sabi ni Ma'am Lynn, hi. Ayan, sabi ni Brian Lapi TV, OTW, Simply Cat. Ayan. Simple Cat pala ito. Yan, sabi ni Ma'am Gina Sibilia, Oragon, tanong ko lang, kumusta na pala ang tinutulungan mong bulag? Dati ang ganda ng t-shirt, bulag dati, ang ganda ng t-shirt nyo, pwede makahingi. Ayan, sa pupunta po dito, magdalang po kayo ng tinapay. May libreng May libre po kayo t-shirt. Nagpapagawa tayo ng marami nito. Mamimigay tayo ng ganitong klaseng damit. Sabi ni Ma'am Joy Noel Melgarejo, no, ano ang t-shirt. Yan, di pa po namin nakikwenta kung magkano po yung yung t-shirt. May nagsuggest 500 daw. Amal naman yata. Sabi ni Ma'am Arlene Albia, hello po sa lahat ng mga taga-Pili Camarines-Sur. Subscribe nyo po ang channel na to, Oragon na ni. Salamat. Ayan, sa mga taga-Pili dyan. Baka naman. Sabi ni Afghan Cook, hi. Ayan, sabi ni Bitsy Ilisterio, hello po from
Panabo City, Davao del Norte. Ayan, shout out sa mga taga Panabo City, Davao del Norte. Ayan, sabi ni Ma'am Monica Dorado at Simply Cat Vlog na nasa bahay mo, iniwanan kita ng kumpleto Ricardos. Ayan. Salamat, salamat, salamat. Sabi ni Brian Lapi TV, couple yan hosting. Sabi ni Marlex Forever, ay sige, Lods, punta kami dyan. Isama ko buong barangay na. Baka may t-shirt ka, baka may t-shirt kami. Huwag naman buong barangay. Isa-isa lang. Ayan, sabi ni Sir Jose Tabungaw, kumusta ang CWC? Open ba? Ayan, sa Tagapili, open daw po ba yung CWC? Ayan, baka may gusto kong sabihin. Kasi buwan nag-aasip ko lang yun. Yung madalangan pag ako na pag nagbablog. Dahil pag kumahay pa ako sa camera, Parang ako lang ka naisip na ihapot. Pero pag yaon ka na naman sa point. kaya nga na. Dapat minsan tiglilista pala na na. Kaya dapat talaga isurat mo kung ano mga sabihin mo. Tanganday ka naman din. Ayan, sabi ni Afghan Cook, please help for my channel, please. Ayan. Ayan, sabi ni Margel Yang, dan tamsak to Simply Cat. Ayan, dan tamsak daw. Yan, ini-isa-isa po kayo ni Simply Cat. Ay, dahil. Huwag mo muna silang balikan. Bukas na lang. Kasi baka mawala din, sayang. Ang sabi ni Marlex Forever, host, may tuba ba dyan sa Bicol? Wala ngayon binagyo. Walang tuba dito ngayon. Binagyo kasi. Magandang hapon din kay Libagon Net TV. Ayan, sabi niya, hello. Ayan, magandang hapon sa iyo. Libagon Net TV. Sabi ni Ma'am Delia Eramcher Oragon, wow, ganda ng t-shirt niyo po. Ayan, salamat, salamat. Ayan, sabi ni Jane Batang Vlogger, Tito, Tita, taga saan po kayo? Ayan, kung kami po yung tinatanong nyo, taga Bicol po kami. Nandito po kami sa Camarines Resort. Sarap pag malamig ang tuba. Sabi ni Marlex Forever, sarap ng tuba pag malamig ang panahon, host. Kaso walang tuba. Walang tuba ngayon dito eh.
Magandang hapon din kay Jirka Mihiyas. Sabi niya, hello po. Pasupport po ako sa YouTube channel ng brother ko po. Kururub. Sabi ni Jane, batang vlogger. Wow, taga dyan din po. Papa ko sa Kamso, Karamuan po. Ayan, medyo malayo-layo po sa amin yung Karamuan. Kung napakagandang lugar yan sa Karamuan. May nag-iimbita para sa amin dyan sa Karamuan. Pagkatapos po itong pandemic, iniimbitahan kami dyan. Mag-out of town kami. Sabi ni Ma'am Monica Dorado at Simplicat, pwede mo i-accept mga nagbakas sa'yo now, pero bukas mo na balikan. Sige po, sige po. Ayan. Kaya baka may sabihin ka? Naubos na sabihin. Makapanibagong panagpag nagganang. Matry man ako malay. Mag-ano ka muna ng mag-download ka muna ng StreamYard o kaya Streamlab, kaya Camera Pi bago ka maka-live. Bago kasi nakaka-live sa YouTube, direct sa YouTube, kailangan naka 1,000 subscriber na. May 1,000 subscriber ka na. Ano pa sa akin ha? Sabi ni Marlex Forever, host dalaga pa ba si host girl? Ano na po ito? Dala na. Dala na. Ayan, sagutin mo, dalaga pa daw ba? Dala na po ako. Nakaisang trophy na. May baby boy na po siya. Pero pwede niya pa po itong ligawan kung sakali. Ay. Sabi ni Jane, batang vlogger, mga tito at tita, tuloy po kayo sa bahay, kubo ko po. Ayan. Sabi ni Dirka Mihiyas, back subscribe po ako, ate at kuya, sa YouTube channel ng brother ko. Ayan, Kurotdub, taga Kandihay, Bohol. More thank you. Po-monetize na po siya. Ayan. Congratulations. Sana all monetize na. Congrats. Monetize na pala. Sabi ni Marlex Forever, wow, congrats host girl. Sana all char. Ayan. Sabi ni Monica Dorado, thank you at Simplicat. Punta ka sa live ko mamaya 7 PM Pinas time. Sige po. Dadalawin ko yung mo, bahay mo. Ayan. Sabi ni Jane, batang vlogger, hi Tita Monica. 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 Monica ni Monica. Inulit na. And welcome din kay John Wick. Artista to si John Wick. Nakarating na dito sa list natin si John Wick. Sabi niya, jacket po. Ayan. Ayan, magandang hapon din kay Creo TV. Sabi, shout out host. Ayan, shout out kay Creo TV. Ayan, sabi ni John Wick, hello po sa lahat. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Creo TV. Okay, kalahin mo sila.
Sabi ko, kung kontra nga na nakaistoryahan niya, ay hindi. Ang malis ako sa bandi malayo ng laon. Binali ko na so, trabaho. Hindi naman ka kami dito. Yan, sabi ni Creo TV, pwede host maglapag ng bahay host. Sige, baba niya lang yung link niyo dyan. Sabi ni Ma'am Angelina Palma, hello, Sir Oragon Hani. Pa-shout out kay Fort Pamitan. Apo ko nanonood ng vlog mo siya. 4 years old. Ayan, shout out kay Fort Pamitan. Ayan, nanonood daw siya ng vlog ko. Only 4 years old. Wow, thank you po, thank you. Shout out ulit kay Fort Pamitan. Sabi ni Ma'am Monica Dorado, hello at Jane Batang Vlogger, unahin muna ako. Sigurado babalikan kita bukas, tamang bakas lang para di malagas ang saging. Ayan, sabi ni Parhan Mangandog, good afternoon, pretty host. Ayan, magandang hapon daw. Ano ibig sabihin na? Ayan. Ay, Simon? Pakayas mo kita. Then, 6 December to real-time view counts, missing in YouTube. Gabos ba na? Masa ko yun. Gabos ba na ano na YouTube? Ay, may YouTube channel lang. Yan, sabi ni Ma'am Pinky Amaro, Diyos makaya na hapon tabi from Nagoya, Japan. 2 years. Kago na niya. Ayan, magandang hapon din po. Ma'am Pinky Amaro. Yan, sige, lapag lang po kayo ng bahay niyo dyan. Sabi ni Creo TV, Bicolano. Bicolano. Ayan, shout out kay Parhan Mangandog. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Monica Dorado. Ayan, sa 370 yen. Ayan, salamat po, salamat. Salamat Ma'am Monica Dorado sa 370 yen. Ayan, God bless po ma'am. Sabi ni Marlex forever, host, paano ako'y magpapaalam na din. Ingat and God bless po sa inyong lahat. Medyo busy na. Bye po. Ayan, salamat Marlex forever. Salamat. Ayan, sabi ni Farhan Mangandog, nice couple host. Ayan, hindi po kami couple. Yung t-shirt namin couple. Magandang hapon din kay Ma'am Teresita Tixon. Sabi niya, Happy New Year, Roy. And family watching here in San Isidro, Cabuyao City, Laguna. No skip ads. Ayan, salamat po Ma'am Teresita Tixon. Shout out sa mga taga Cabuyao, Laguna. Ayan, sabi ni Creo TV, saan man kamo host sa Bicol. Ayan, dito kami sa Tigaon, Camarines. Ayan, maganda nga po din kay Builder Creator. Ayan, sabi niya, hello host, new here. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Tixon, shout out po sa Tixon, Wasin family. Pili pala. Shout out daw sa Tixon Wasin Pili. Ayan. Magandang hapon din kay Sir Renante Dolindo. Sabi niya at Mega Lab shout out host. Ayan, thank you. Ibaba niyo lang yung link niyo diyan. Magdikita na kayo.
And magandang hapon din kay Uyboy Vlog. Sabi niya, pa-jacket host. Ayan, on the way na ang jacket. Ayan, sabi ni Ma'am Angelina Palmaser, Oragon, enjoy manood ang family ko sa vlog mo. Pati si Nicole Palma Pamita, nanay ni Port, at si Lynn Palma habang nag-relax dito sa GMA Cavite. Ayan, full support yung buong family niyo po, ma'am. Salamat ma'am sa panunood. Yan, sabi ni Builders Creators need GF STWH pala. Yan, pwede niyo po itong ligawan si Simple Cat. Yan, sabi ni Fernand Marquez, mega love shout out po. Yan, magandang hapon din kay Brian Lapi TV. Sabi niya, dikitan nyo guys. Yan, sabi ni Builders Creator, salamat sa jacket boss. Ayan, welcome. Magandang hapon din kay Ma'am Asun Marquez. Sabi niya, Happy New Year, welcome. 2021. Yan, sabi ni Fernand Marquez Jr., more video kuya. Napapanood ko po. Ko na po lahat. Ayan, salamat. Yan, di nga kami makapag-vlog ngayon gawa ng umuulan. Mahigit 1 linggo na yung ulan dito. Buti tumila na ngayon. Sana tuloy-tuloy na to. Yan, magandang hapon din kay Ma'am Arlene Manuel. Sabi niya, hello po, Kahani, God bless po. Ayan, salamat. At welcome po sa aking live. Ayan, sabi ni Builders Creator Playlist, pay all. Ayan, sabi parahan mangandog, thumbs up sa mga videos mo. Ayan, thank you. Sabi ni Ma'am Monica Dorado, Idol Oragon, congrats sa unang pabahay mo. Sobrang tibay pinagawa mo, at second pabahay na pinagawa mo, nasubaybayan ko yung unang pamilya ba natin tinutulungan mo na di pa kapiling ama ng mga bata. Salute to you, Idol. Ayan, maraming salamat po Ma'am Monica. Ayan, appreciate niyo po yung ginawa natin doon. Salamat. Yan, sabi ni Renante Dolindo, tamsak lang, sapat na. Sabi ni Fernando Marquez, nag-live stream dun po ako everyday 7:30 PM sa mga 1 po ng banana, pasok lang po kayo. Ayan. Sabi ni Builders Creator, host, ang ganda ng kasama mo. Wala bang nagmamayari dyan? Yan. Meron na po. May nagmamay-ari na. Kanong Maganda basa? sana. Maganda. Kanong basa? Pero ba sa'yo? Sabi po ba sa'yo? Kaya pa, may sarok ka dyan, jag na, tubig. Kaya. Sabi ni Fernand Marquez Jr., host flex kita mamaya sa ilis ko po. Okay po, salamat. Sabi ni Parahan Mangandog, kanante, real tamsakto. Ayan. Sabi ni Teresita Tixon, Seroy, more videos pa po, di buong araw ko. Kapag di makapanood ang vlog mo, wow, salamat. Yung skip ads from the start, pinapanood na kita. Huwag mo intindihin ang mga bashers. Ayan, talagang si Ma'am Teresita, simula talaga sa umpisa, nakita ko na yan nagko-comment sa vlog ko. Ayan, maraming salamat po. Hanggang ngayon, andyan po. Andyan pa rin kayo. Sabi ni Ma'am Corazon Romy, tamsak dan. Ayan, salamat. Sabi ni Builders Creator, lagot tayo dyan, paktay. Di ba po kayo maniniwala? Sigil po to. Single na. Yan, sabi ni Fernand Marquez, Oragon ani po kayo. Set reminder na po, tamsak at didikitan na rin. Yan, salamat.
Sabi ni Fernand Marquez, yeah, tama, wag mong intindihin po yung bashers. Go, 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 kuya. Ayan, salamat, salamat. Bahala sila sa buhay nila. Sabi ni Builders Creator, mag super chat sana ako ng red, sayang may nagmamayari ng palahi. Ayan, salamat ma'am Ningning Valencia sa patamsak. Ayan, welcome din kay Vincent Shield MB. Sabi niya, tamsak dan. Ayan, salamat. Sabi ni Ma'am Arlene Manuel, Sir Roy, lagi kitang sinusubaybayan sa mga vlog na napaiyak ako doon kay Andre dahil sa iyo na nakalakad siya. Ayan, salamat po. Ayan, siyempre kung hindi dahil po sa mga sponsor, sa mga subscriber natin, sa mga viewers natin, hindi po makakalakad si Andre. Sila po talaga yung dahilan kung bakit gumaling si Andre. Yan. Salamat sa inyong lahat. Yan. Sabi ni Vincent Shield MB, anong ganap ninyo kuya? Ano daw? Sabi ni Builders Creator, parang love team kayo host kasi same kayo teacher. Yan, sa hindi po nakakakilala ay nakakaalam, magpinsan po kami. Sabi ni Ma'am Monica Dorado at Sandre Bet Vlogs, thanks, bukas na kita balikan sisi. Ayan, sabi ni Ma'am Gina Olores, good PM ako na ni pakibati naman ng mga pinsan ko dyan sa Magaraw. Ayan, Magdulya family. Ayan, salamat po Ma'am Gina Olores. Ayan, sabi ni Oye Boy Vlog, padikit, balikan ko kayo, promise. Ayan, magandang hapon din kay Chris Gonzaga. Sabi niya, shout out Uragon. Lagi namin pinapanood ang videos mo. Ayan, maraming salamat po. Tiyaga lang. Pag sabi nga, pag may tiyaga, May nilaga. tas na ula. May nilaga na ula. Ayan, sabi ni Ma'am Arlene Manuel, shout out sir, honey watching Las Piñas City. Ayan, shout out sa mga taga Las Piñas City. Ayan, si Ma'am Ningning Valencia, Mrs. mo host. Hello. Mrs. Mrs. Nasa ibang bansa po yung misis niya. Magpinsan po kami. Mrs. Misis lang. Ay, Ayan, maraming salamat po dun sa mga bago kong subscribers. Ayan, nandyan na po yung link ng YouTube channel ko. Corazon Road, Ferdinand Dan, Kalimbang, Dikit Pol. Ayan, magpinsan po kami ni Oragon Hanay.
Arlene Manuel, nawawala signal sa Roy, lakas ng ulan dito. Sheila May ko, hi. Hello. Sabi ko, Rax, sandali lang dati. Hindi na lang. Denden Estrada, hello, happy Sunday afternoon, Oragon and Kasim. Hello, good afternoon. Denden Estrada watching from Hong Kong. Ayan, sa mga OFW po, magandang hapon sa inyo. May mga magpapa-jacket daw. Dapat jacket ba? Kailangan daw nila magpa-jacket. Kaya sa gustong makita yung, sa nagtatanong mo pala kung asa gustong makita yung asawa ko, ito po siya. Kita ba? Ayan po yung asawa ko. Oo. Tahimik na. Favorite vlogger ka doon. Saan na ba tayo? May bataas pa. Ay, Hindi na. naano ko na. Mrs. Mohos nila. Sabi ni Ma'am Kuwason Raumi, Idol, di ba Saudi? Ayan, sabi ni Ma'am Arlene Manuel, nawawala signal mo sir, ay lakas ng ulan dito. Ayan, buti dito tumila na po yung ulan. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Sheila May ko. Ayan, Ma'am Sheila May ko, sabi niya, hi. Ayan, salamat sa thumbs up. I-comment mo lagay cut sa ano mo. So, ayan, link mo. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Dindin Estrada. Sabi niya, hello, happy Sunday, afternoon, Oragon and Kasin. Ayan, salamat po, salamat. Magandang hapon din po. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Wilma Erlandis. Sabi niya, Tamsak Danos, watching from Hong Kong. Ay, sabi ni Ma'am Wilma Erlandis, Tamsak Danos. Ayan, salamat. Sabi ni Ma'am Dindin Estrada, watching from Hong Kong. Ayan, salamat po sa inyong panonood. Ayan, sabi ni Ma'am Sheila May ko,
Hi to all. Ayan, maganda. Sabi ni, oops, tumaas na. Sabi ni Ma'am Wilma Hernandez, host, pwede ba magpatamsak ng premiere? Ayan. Ganda lahat ng vlog mo, Rani. Watsi from Caloocan City. Ikaw si Bal Matubang at Archie Hilario. Lagi naming pinapanood. God bless po. More power. And salamat po, Ma'am Nulita Baringki. Uy, salamat po, salamat. Ayan, sabi ni Ma'am Dindin Estrada, thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Wilma Hernandez, pwede po ba pa-jacket? Ayan, bigyan kita ng jacket, Ma'am Wilma. Ayan. Sabi ni Ma'am Arlene Manuel, Sir Roy, favorite kang vlogger. Sir Roy, favorite kang vlogger kayo ni Bal Santos Matubang. Ayan, salamat po, salamat. Salamat. Nakakataba ng puso yung pagka mga ganitong ano. Yan, sabi ni Ma'am Sheila Meiko, Happy New Year to all. Yan, sabi ni kusina ni Idoy Okinoy kita. Sabi ni Ma'am Monica Dorado, ganda. Wow, salamat. Ay, isa din maganda. Ako ika. Baga sa picture. Simple ka. Sa agong pala na din. Sabi ni kusina ni Idoy, miss ko na ang Bicol. Yan. Sabi ni Ma'am Sheila, ako, hi sa lahat. Sabi ni Ma'am Teresita Tikson, siya nga pala si Roy, na-miss ko na yung vlog mo ng panggugupit mo ng buhok. Ang ganda ng misis mo, karagayang anak nyo, kaya pala lagi mo kasama si little boy. Ayan. Nasa Saudi po siya. Na-miss ko na nga din pong magupit kaso wala pang time. Kala ko wala pang gugupitan. Dito nga po sa amin yung mga suki ko dati dito, bumabalik-balik pa rin. Akala nila nagugupit pa ako. Kaso di na kaya eh. Ayan, sabi ni kusina ni Idoy, manual po kayo sa kusina ni Idoy. Manual. Welcome mo yata to. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Tikson, naulan dito sa Laguna. Buti dito tumila na po. Ayan, ipin ko nga ito. Ayan po yung channel ni Simply Cat. Pasuyo na lang po. Isa lang po siyang vlogger na tumutulong sa mga nangangailangan. Nag-uumpisa pa lang po siya. Ayan, maganda nga po din kay Binilda Undayag. Sabi niya, good noon day. Sir Oragon, God bless you and stay safe. Ayan, salamat po Ma'am Binilda Undayag. Tapos ka na mag-upload. Dito nga eh. Pero yun lang. Ano ito? 3 gig bugaan. Ano ba ang video? Medyo iyo talaga. Mga 20 minutes nagpas. Parang oras na lang. Sarang oras? Sarang oras ko na tigda-download. Iyo, ita. Ano nga? Sarang oras may kabangan ng bagkita. Nataba kaya. Pero minutuan na. Hindi na kalaban. Makay nga ni paghalaba ang video ta. Di ba ako kay nag-grocery ka? Sabi ni kusina ni Idoy, maluya signal mo no Roy. Ay, mahina ba?
Yan, sabi ni Ma'am Monica Dorado, Uragon Hani, host, labas muna ako. Thank you so much yung dumikit sa akin. Bukas balikan ko. Ko sa umaga, idol watching from Tokyo, Japan. Ayan, maraming salamat po Ma'am Ma'am Monica. Ayan, mag-ingat po kayo. Sabi ni Kusina ni Idoy, hi Simply Cat, maray na udto. Hello. Sabi ni Ma'am Arlene Manuel, si Roy, favorite color ko yan. Ayan, parehas po pala tayo. Kaya, tingnan niyo po yung mga gamit ko. Na blue. Pati yung chinilas ko, hindi nawawala yung blue. Yung bahay ni Tatay Leonardo, kulay blue. Ay, yung motor, Pati sa may blue. Cellphone blue. yung motor ko dati, kulay blue. Ayan, yung salamin ko dito, kulay blue. Mahilig po talaga ako sa kulay blue. Yan, sabi ni Kusina ni Idoy, padikit naman dyan, namamas ko. Yan, sabi ni Arlene Manuel, ang ganda, tangos ilong. Ayan. Hindi, kasi kakanya ka. Yan, sabi ni Kusina ni Idoy, Arlene Manuel, shout out. Yan, sabi ni Ma'am Wilma Hernandez, 10 palablab naman po dyan. Legit po na babalikan ko kayo. Salamat. Ayan. Sabi ni Monica Dorado, God bless Idol Uragon, more blessings to you para marami ka pang matulungan. Ayan. Salamat po. Salamat. Ha? Sipunon ka kaya. Yak! Dahog lang ako kandigday. Bandi, kaya masisip. Una mo din, dahog digday. Ala, grabe ba? Iya, dahog kandigday. Iya? Kasi mahalim mo at yan pag Hindi ka naghiling. magiling ka rin sa cellphone ni ano. Sabi mo, ano sa naman ito? Dahil lang isda. Yan, magandang hapon rin kay Ma'am Ranita Pinson. Sabi niya, siya ba ang misis mo? Yung asawa ko po yung pinakita ko yung picture. Siya po, pinsan ko. Yan. Magandang hapon Ma'am Ranita Pinson. Sabi ni Ma'am ko, Corazon, Romay, Simply Cat, Dan, Kalimbang, Dikit, Pulpak. Ayan. Ayan, balikan mo lang sila bukas. Ayan, sabi ni Ma'am Arlene Manuel, hello po, Kusina ni Idoy. Lalo magbibig ka, be. Manyan daw ako. Lalo magpahiling ka. Halago. May naghahanap din. Ha? Ay, patay. May nag-ano? May ano pa, single. Ayan, kung kayo po naghahanap ng single, lapit ko nito. Ayan, Subscribe tapos- nyo din pa. Kaling. Ayan po yung tunay na single. Ayan, magkapad po sila. Taga-Korean lang. Taga-Korea lamang. Si Lee Min-ho. Yan, magandang hapon kay Ma'am Easy May Crescencio. Ayan, sabi niya, Urago pabati naman sa mga naman para sa birthday ko, taga-subaybay baya mo ako. Ano? Kita ko na. Sabi ni Ma'am Easy May Crescencio, Urago pabati naman po sa mga naman para sa birthday ko, taga-subaybay mo ako. Ayun pala. Yan, salamat po.
Yan, happy birthday po Ma'am Easy May. Yan, baka may mga gusto kayong batiin. Yan, happy birthday po Ma'am Easy May. May you have many more birthdays to come. Yan, magandang hapon din kay Jurel Layson. Sabi niya, good afternoon. Sir Oragon, God bless po. Shout out naman sa mga taga Tondo, Manila. Ayan, shout out sa mga taga Tondo. Ayan, shout out din sa mga shout out sa mga ano diyan sa family Vicente diyan sa Tondo, Manila. Sabi Ma'am Renita Pinson, kala ko po nasa Saudi po ang asawa mo. Ganda pala asawa mo, sir. Ako na naman. Ako na naman. Ayan, nasa Saudi po yung asawa ko. Siya po pinsan ko. Sabi ni Ma'am Arlene Manuel, God bless po, sir. Sana madami ka pang matulungan na mahirap. Ingat palagi sa iyong misyon. Happy New Year po. Ayan, salamat po, Ma'am. Ika di. Hindi. May naghahanap biging single. Daw, saan ba? Maglag. Yan, sabi ni Ma'am Minda Galaki, good morning Sir Roy, thumbs up dan, God bless more watching from Saudi Arabia. Yan, salamat ma'am, salamat. Yan, sabi ni Jurel Layson, ang ganda ng damit, pati nagsuot ng damit, ang ganda, cute pa. Yan. Yan, magandang hapon kay Ma'am Tess CM. Sabi niya, Dan Tamsak po. Yan, salamat Ma'am Tess. Sabi niya, lagi po akong nanonood ng vlog mo, sir. Ayan, salamat po, salamat sa inyong panonood. Yan, magandang hapon din kay Papay Loves Mamay. Yan, tamsak. Sabi niya tamsak at dikit dan host. Baguhan lang po. Ayan, maraming salamat Papay Loves Mamay. Yan, bigyan kita ng blue jacket. Yan, sabi ni Ma'am TCM, payakap at pakalimbang po mga kapatid. Yan, sabi ni Ma'am TCM Dan Tamsak po. Salamat. Ayan, sabi ni Ma'am TCM, lagi po ako nanonood ng vlog mo, sir. Ayan, salamat. Sabi ni Ma'am Arlene Manuel, Sir Roy, sino si Simply Cat yung katabi mo? Yan, yung may ganito din pong t-shirt. Siya po si Simply Cat. Puntahan po sila. Siya. Isa din po siyang tumutulong sa mga nangangailangan. Yun lang, nag-uumpisa pa lang po siya. Sabi ni Ma'am Salome Arbon, thank you Lord Jesus. Praise the Lord Jesus. God bless us always. Salamat sa iyong lahat po sa mga tulong, Oragon Honey. You do this to glorify God, to build the kingdom of God. Amen and amen. Ayan, maraming salamat po Ma'am Salome Arbon. Magandang hapon po sa inyo. Andito din ang ating mabait na kaibigan, si Ma'am Jilin Han. Sabi niya, hello, good afternoon Roy, Oragon Honey, and to all your subscribers and viewers. Ayan.
Ayan, sabi ng Teresita Castro Oragon, ganda pala asawa mo. Ingat, God bless. Ayan, salamat ma'am, salamat. Ay niya ako, anong makita, maminda sa muya niya po, upisan na niya po ang maray, pagkamaling daw. Pero yun, Ang danggon mo dyan. Ayan, sabi ni Papa I loves mama, salamat po. Nag-uumpisa pa lang po, padikit naman po. ay ka, yun nga ning ano, Ayan po yung bahay ni Simple Cat. Ayan po yung link niya. Pakisuportahan po natin. Ayan, sabi ng Jilin Han, Sunday na ba dyan? Yes po. Linggo po ngayon dito. Sabi ni Ma'am Corazon, Romay Kusina ni Idoy, Kalimbang, Dikit, Full Pack. Ayan, magandang hapon kay Ma'am Ninit, bye-bye. Sabi niya, good afternoon po, watching from Hong Kong. Ayan, salamat po sa inyong panunood, Ma'am. At salamat sa 39 viewers natin dyan at 134 thumbs up. Salamat, salamat. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe. At click niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload namin. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, sabi ni Ma'am Jilin Han, shout out to you, Simply Cat. Ayan, sabi niya ulit, happy blessed Sunday afternoon everyone. Ayan. Hi Ma'am Jilin, magandang hapon po. Papa loves mamay. Ayan, Papay loves Mamay Dan at Simply Cat, pasukli naman po. Ayan, bukas po kayo babalikan. Bukas babalikan ko kayo. Ilang minuto yung upload mo? Hello, bagong kaibigan. Balik ko. Mas lalo na kung matalita ka kainin. Nagdulog ako, madali ang mauwan. Makuyang ka, maano ka. Big. Madali ang makaubos. Kung ma-upload ka, magdigdi ka. Lako ka sa napasirang dulo. Ano yung, hirap ko sa magralakaw. At malunad ako kay parang si Bob. Saturday pa lang. Ayan, sabi ni Ma'am Jilin na magandang gabi pa dito ng Saturday Orago na niya. Ayan. Thank you, Sir Albert, Apilado. Sabi ni Sir Albert, Senior Apilado, Ma'am Kat, nalook ko na channel mo at nag-sub na ako sa iyo. Ayan, maraming salamat po sa suporta kay Simply Cat. Sabi ni Corazon, Ma'am Corazon Romy, Papay loves Mamay Dan Kalimbang Dikit Full Pack. Kamu na din, natagpapo na kami tapos magagaling. Ano daw? Kapag meron ka rin daan. Oh, so ko dahil naka-Diyos, dahil naka-bisito. Igwaman ka na, cha. Manato mga rin dahil kitang maluto. Matagas man kayong maluto. May ano ka sa aga? May ano ka sa aga? Gawa mo. Ano kaya kung mag-iba-iba na kita? Ayan, ang tapos nagkasagat naman ang harap namin. Kapag-ibo mo na ako Diamond kaya pwedeng sublinag ko, i-vlog mo man. Iyo, dahil mo yan. Kasi i-friend namin ko. Nakakaano kaya ako pinag-interview. Sabi ni Ma'am Corazon Romy, Happy New Year and same to you po. Sabi niya, Idol, saan kayo?
Yan, nandito po kami sa Bicol. Tigaon, Camarines. So, pisil ka baga. Yan, magandang hapon din kay Simply Boys Vlog. Sabi niya, hello host. Yan. Magandang hapon po sa iyo, Simply Boys Vlog. Sabi ni Ma'am Corazon Romy sa likod ng bahay. Bali nasa harapan po kami ng bahay namin. Ayan, sabi ni Simply Boys Vlog, pahingi ng jacket host. Ayan. Sabi ni Ma'am Rebecca Pauli, happy watching. Ayan, salamat po ma'am. Magandang hapon po sa inyo dyan ma'am Rebecca Pauli. Ayan, sabi ni Simply Boys Vlog, happy new year. Ayan, same to you po. Ayan, sabi ni Ma'am Jilinan, kape muna tayo Uragon Honey and Simply Cat while waiting for my clock in time. Ayan. Maraming salamat po Ma'am Jilinan. Ingat-ingat po kayo sa paghigop ng kape kasi baka mapasok po kayo. Ayan, welcome po Simply Boys Vlog. Ayan, sabi ni Ma'am Jilinan, salamat at naka-join ulit ako sa live mo. Ayan, maraming salamat po ulit. Ayan, magandang hapon din kay Ma'am Minda Galase. Sabi niya, thank you sir sa pajakit. Ingat. Ka po lagi at hello sa YP mo. Ayan. Ayan, sa kakapasok lang po, hindi ko po siya asawa. Pinsan ko po siya. Ayan, sabi ni Ma'am Nancy Balbalan, hello. Keep it up the good work sir. Ma'am, God bless, mabuhay po kayo. Happy trekkings. Ayan, salamat po Ma'am Nancy. Ayan, sabi Simply Cat, Simply Boys Vlog, padikit po host. Ayan. Sabi ni Jorel Leson, hi po kay Simply Cat, musta po and God bless po. Ayan. Magandang hapon din kay Nix Ninja. Sabi niya, hi host. Sabi ni Ma'am Corazon Romy, Welma Dan Kalimbang Dikit Full Pack. Ayan. Sabi ni Papay Labs Mamay, newbie po padikit naman po. Magbakas lang po. Ayun. Ayan, salamat sa 52 viewers natin dyan at 143 thumbs up. Maraming salamat po. Ayan, sa kakapasok lang po, ang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, sabi ni Simply Boys Vlog, dalawa po, balik niyan, host. Ayun. Magandang hapon din kay Joseph Manebele. Sabi niya, happy Sunday, Uragon Honey. Ayan, happy Sunday din. Yan, sabi ni Sir Albert Senior Apilado, okay sir, wait ko na lang vlog mo kay Ty Leonardo. Ayan. Sabi ni Ma'am Jilinhan, ang galing, maraming thumbs up. Congratulations guys. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng thumbs ups natin yan. Yan, andito din si Ma'am Melinda Badurea. Sabi niya, watching from Riyadh, pa-shout out po sa family Badurea dyan sa Huyon-Huyon. Ayan, happy trekkings everyone. God bless. Ayan, shout out daw sa mga Badurea family diyan sa Huyon-Huyon, sa gilid yata itong tinatawag na gilid. Barangay ano pala to? Maligaya. Hindi, Sitio Maligaya. Sitio Maligaya.
Ay, tit. Siksiyo ka baga. Ayan, sabi ni si Rosie Tabungaw, present pa rin ako, copy muna. Copy namin ni Kuya Bal. Copy min ni Kuya Bal. Ayun. Okay, copy-copy lang muna. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Castro, Happy Sunday, Uragon, ingat, God bless. Yan, maraming salamat po. Sabi ni Simply Voice Vlog. Hello host, Happy New Year. Ayan, magandang hapon ulit Ma'am Simply Voice Vlog. Same to you po. Gayo talaga mo. Gayo na akong. Yan eh. Miski yun eh, like ang kulay kang ano. Kasi ngayon talaga baka ano ka na. Kaya nga ni, basta tutukar. Napabakal ako nang karon da 150 sa pa imprenta. Yan lang ang kabahan ko mga. Yung bata ano mo ba yun? Shipping fee pa. Ay, 150 tapos 130 subado. 500. Na 18 ay 280 na. Ay, may nag-suggest yan, 500 ah. Kaya nga ni 500. Sabi ni Ma'am Corazon Romy, Simply Boys, Dan Kalimbang, Likit Pulpak. Ayan. Magandang hapon din kay Ma'am Jocelyn Kasi, sabi niya watching from Alabang. Shout out sa mga kasama ko sa bahay, idol ko kayo, parati ko pinapanood videos nyo. Ayan, maraming salamat po Ma'am Jocelyn Kasi. Sabi ni Ma'am Jilinhan, wala pang kapimin dito sa Las Vegas. Sana mayroon. Nakakaingit kapag naghigop na si Kuya Bal sa kapimin niya. Sariling gawa ba rin ni Kuya Bal? Yung kapimin niya. Sana may mag-sponsor rin sa akin ng ano. Kaso di ako nagkakape. Gata. Naman kita kaya tubig. Kaya ba maganda? Papay loves mamay. Kalimbang Oldan po. Renante Dolendo. Kasukli naman po. Hazel the dog. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Corazon Ramen. Papay love mamay dad. Simply boy, salamat host padikit dalawa po balik na. Nung pag-ibo ka na iba-ibang kulay. Para kung may gustong ibang kulay. Di. Ano ka tong ano?
kawawa ay kay anak hiwili. Kuligan sa akin. Ikabot na ko rin, diyan minahali pa sana ko. Basta kabalikan. Diyan, nakabalik na. Diyan pa, pa sana. Gawa daw nila nanay. Gawa nila nanay Shuni ang Copy Man. Ayan. Sana makabot dito yung Copy Man ni Kuya Bal. Sabi ni Papay Loves Mamay at Axel, the dog, nasuklihan ko na po sa'yo. Nakasukli na po ako sa'yo. Salamat po. Ayan. Sabi ni Ma'am Wilma Irlandes, patamsak naman po ng trainer ko po, please. May iwan lang ng bakas para mabisita ko din po bahay niyo. Salamat. Ayan. Sabi ni Ma'am Jillian, i-message mo lang si Kuya Balroy. Ayan, message ko nga si Kuya Bal. Baka naman, patikim ng kape. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Castro, ganda ng kulay ng t-shirt mo. Ayan, salamat po. Why? Salamat. Makomersyalo na bagat ano. Ikaw mga yung malagay itong ads. Yan, sa hindi po nakakaalam, pag na-monetize na po kayo, kayo po yung bahala kung ilang ads yung ilagay nyo. Basta 8 minutes pataas yung yung video. Pag 8 minutes pababa, pag 7 minutes pababa, 2 o 3 ads lang. Pero pag 8 minutes pataas, kahit minuto maglagay kayo ng ads. Kaso nakakasawa naman pag ganun. Puro na lang ads yung makita. Ayan, sabi ni Ma'am Jillian, maganda daw ang benefits sa Copy Man, sabi ni Kuya Bal. Ayan, magandang hapon din kay Rated B. Ayan, kung may Rated K, ayan, may Rated K. Ay, kung may Rated K, ito naman si Rated B. Sabi niya, mega shout out sa inyong lahat. Ayan, welcome Rated B. Ayan, sabi ni Rated B, yes, tama. Ayan, monetize na din yata ito si Rated B. Ayan, sabi ni Ma'am Jillian, wag lang masyadong haba ng ads para matapos. Ayan, wag naman masyadong damihan yung ads. Ayan, sabi ni Axel Ladog, dang pulpak sa'yo at Wilma Irlandes. Pag naglalagay ako ng ads, every 3 minutes. Kapag mahaba yung video, tulad dito sa sa live stream, every 5 minutes, 7 minutes, 6 minutes. Yan, tip ko lang din sa mga nagbablog na sa mga nagbablog. Mag-isip po kayo ng content na yung papatok sa tao. Yung papatok doon sa mga manunood. Yung panunuorin talaga ng mga tao. Kasi pag gusto ng tao yung pinapanood nila, aabangan ka nila. Siyempre, hindi mo na kailangan maghanap pa ng subscriber. Kasi sila na mismo yung mag-subscribe sa'yo. Kasi gusto nga nila yung video mo. Sabi ni Ma'am Corazon Rome Axel, the dog,
daan kaimbang dikit full pack, tinapos COVID. Ayan. Sabi naman Teresita Castro, asan si baby vlogger, di mo siya kasama, yung bunso mo. Ay, nagsisilpon po. Ako nakatatlong content din ako eh. Yung una, yung paggugupit, mahina yung views. Tapos nagkaroon naman akong content yung tungkol sa anxiety. Gumanda-ganda yung views. Hanggang sa nakilala ko nga yung mga bata, yung mga anak ni Tatay Leonardo. Ayan, iblinag ko sila. Yan, simula nun, talagang sinerte na ako sa pagbablog. Kaya tinuloy-tuloy ko na mag-vlog ng pagtulong. Pero dati pa, daw ka din. Pero dati pa, tumutulong na din po talaga ako. Ayan, sa paggugupit ko. May pinupuntahan akong mga barangay, magugupit ako ng libre. At yun sa bayan, magugupit ako ng libre sa mga senior citizen. With bigas. Kapag gupit na ako ng libre, may bigas pa sila. Yan, sabi ni Ma'am Dilinhan, kasi minsan ang video ay 15 to 18 minutes lang, pero ang ads ay 45 to 1 hour. Haha, nakakaloka. Yan, meron nga pong ads na umabot ng 1 oras. Aga daw di. Yan, sabi naman ko kason, Wilma Irlandes Dan, dati ng dikit. Ayun. Sabi ni Ma'am Jillian Han, sa nag-charity vlog lang talaga ako nag-subscribe. Man kayong karne? May pulbo ka po yan. May malaking tulong talaga yung mga vlogger na tumutulong din sa mga nangangailangan. Kahit pa paano, ano ba to? Nakakabawas na sa gastusin ng gobyerno. Yan, sabi ni Ma'am Corazon Romeo, oo nga, tapos na ang buong movie pero ads lang yung haba. Yan, sabi ni Simply Boys Vlog, Papa I loves Mamay, dan sa dan na po. Thumbs up. Sabi ni Ma'am Chari Torres, hello po, happy trekking sa inyo dyan. God bless. As all po, ingat, maulan po. Ayan. Magandang hapon sa Ma'am Clary Torres. Ayan. Sabi ni Simply Boys Vlog, nag-iwan po ako ng bakas. Ayan. Sabi ni Ma'am Corazon Rome, pagbalik tapos na LS. Yan, yung ads po talaga kasi nakadepende yan sa sa'yo kung ilang ads yung ilalagay mo. Pero dapat mahaba yung mas maganda pag mahaba yung video para maraming ads. Pero wag naman as in talagang dadamihan yung ads kasi puro na lang ads yung mapapanood. Yan, sabi ni Simply Boys Vlog, host, dami ko lagas ng karaan host. And halip pa na. Kabangaan lang yan. Yun naman. Kasi lahat na pambita ang pag-upload mo ka. Halo yun talaga. Pag-abot ng Oras talaga. oras. Doon ka. May ginagawa ka dito. Pinali, makalipot. Pinali naman.
Ayan, sabi ni Ma'am Rebecca Pauli, kayong mga vlogger na tumutulong sa mga nangangailangan, mabuhay kayong lahat. Tuloy-tuloy lang sa pagtulong para mabawasan ang mga kababayan nating naghihirap. Ayan. Marami din talaga yung nababago yung buhay dahil sa mga vlogger. Si Kuya Bal Santos, dami nang naipagawang bahay. Ayan, sabi ni Simple Boys Vlog, Simple Cat, full package na po. Ayan, sabi ni Ma'am Jilinhan. Pero sila Kuya Bok at lahat ng Manila vloggers pinag-share din nila sa mga nagtatrabaho, mga naglilinis sa Manila Bay. Marami din silang sponsor at binibigay nila sa mga workers doon. Ayan, mabuhay silang lahat. Kuya Bok. Ito yung vlogger na yung binablog niya yung Manila Bay, no? Sabi niya, Papay, Labs Mamay, at Corazon Rome, Dana po, binabaan niyo yung bahay niyo. Salamat po. Ikat ba may magkakain? Basok na. Pero bagan meron luya si Banda. Na? Pwede mo na ako lechon mo. Saka na pag ano na, pag lechon na. Yan, sabi ni Ma'am Corazon Rome, yes, thanks, naka-anim na ako nadikitan. Maraming salamat sa mga bumalik. Iba man pati isa ko. Sabi ni Ma'am Corazon Rome, pinapanood ko din si Kuya Bok. Ayan, pinapanood ko din minsan yan si Kuya Bok. Sino ba yung nag-suggest din sa akin? Ayan, salamat sa 35 viewers natin dyan at 155 thumbs up. Maraming salamat po. Ayan, magandang hapon kay Dream and Reality Vlogs. Sabi niya, Ragon, Ani, see you po sa pag-uwi ko watching from Holy Land, Israel, Naga City. Ayan, salamat. Welcome po kayo dito sa aming tahanan kung gusto niyo po. Bahala ka na yan. Marambukon. Bahala ka na yan. Ano pala ni Boy Lado? Ayan, sabi ni Ma'am Corazon Romy, Simple Boys, Dan na po. Vlog baga kaya? So ano ba? Ayan, si Axel the Dog, sabi Dan kay Simple Cat. Mapakal? Ayun, Ay ano? dami ng Mapakal? Bahala ka. Ayan, sabi ni Papay Labs Mamay, saan ka mo sa Bicolos? Dito po kami sa Tigaon. Kamarinis ho. Kasi nagtataram na inyanyok niya. Nay, luway. Nay. Matangaon na. Luway, mga boses mo. Pati niya ako si Balwin na po ah. Nagluwas na si Pay. Nagluwas ng lamesa si Nakasunod ka. Kapulot naman si Balwin. Yan, sabi ni Ma'am Jilinhan, kapag hindi tama ang pagbakas, talagang nilalagas iyan ni Lolo Whitey. Dapat mahaba ang bakas at ang bakas dapat akma sa video pinapanood at dapat legit ang ninja o bahay na nagbakas. Ayan, tama yung sinabi ni Ma'am Jilin. Sabi ni Dream and Reality Vlogs, taga dyan po kami sa Naga City, di ka home. Saan po kita pwede ma-chat? Ayun, pag-search na lang po kung gusto nyo pa kung may add, gustong i-add sa Facebook, Roy C. Buluan. Ayan po. Pag-search na lang po, Roy C. Buluan.
Ayan, Ma'am Corazon, na daw po sa'yo si Simply Boys Vlog. Ayan, sabi ni Axel Dadog, tama ka dyan, Jilin. Ayan, tama naman po. Magandang hapon kay J. Pani Ulapi. Sabi niya, pa-shout out po, idol. Sana. Ayan. Shout out kay J. Pani Ulapi. Bigyan ng jacket yan si J. Pani. Ayan, salamat po sa inyong panonood. Ayan, welcome din natin si Ma'am Queen J. Mark. Ayan, sabi niya, Dan Tamsak host. Ayan, salamat po, salamat. Bigyan din kita ng jacket. Ayan, welcome din natin si BMM. Ayan, sabi niya, hello po idol, Happy New Year. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat yan. At Happy New Year din po. Masenda ito. Baka maligo ka mo dyan. Yung gatsya ka muna. Ni, atong Nani pinagitan mo? mo? Dito. Uy, ano ba dyan? Dahil kaya abot dyan ng signal, dahil kung makalive dyan. Ayan, sabi ni Ma'am Jilinhan, at dapat tapusin ang pinapanood kasi pag hindi tinapos talagang ilagas yan ni Lulu YT. Ayan. Kung mahaba ay kung maiksi lang naman yung video, 10 minutes, tapusin na lang. So yan, kung gagawa po kayo ng kung may content po kayo, dapat yung video niyo mahaba. Dapat yung mga ina-upload nyo 8 minutes pataas para mas madali yung watch hours. Yan, sabi ni J. Pani Ulapi, idol, turuan mo ako paano po mag-YouTube. Ayan, siyempre, unang-una gagawa po kayo ng Gmail account. Magandang hapon din kay Audi. Sabi niya harang po. Ayan, salamat, salamat. Welcome sa aking live. Ayan, salamat sa 32 viewers natin dyan at 158 thumbs up. Salamat, salamat. Ayan, sabi ni Audi, second harang. Ayan, salamat, salamat. Magandang hapon din kay Rox Pistanyo YT. Yan, salamat sa patamsak Audi. Salamat, salamat. Yan, sabi ni Audi, Happy New Year everyone po. So yan, last 5 minutes po tayo mga guys. Mag-i-end na po tayo ng ating live. Ayan, sabi ni Audi, love, love. Ayan, last 5 minutes po. Tapusin na po natin tong live at bibili pa ako ng pampakain sa baboy. Wow. Hinaan mo na, hinaan mo. Ang lakas. Hingi ka ng kuya mo na. Hingi ka muna kay kuya. Doon ka na muna at maingay oh. Kids, you are supposed to play this kind of games outside. You're gonna tear their house down. Let's go to have a walk in the park. Hinaan mo. Ayan,
Ayan, sabi ni Audi, patamsak po, sana sir sa aming premiere, please. Ayan, sabi ni Rox Pistanyo Whitey, ang Chinese New Year ay sa February pa at ang sa Buddhist naman ay iba rin naman. Ang Christian New Year ay sa April pa yun. Po sa Hebreo calendar. Ayun. Nalito ko lang sinabi ni Rox Pistanyo Whitey. Sabi niya, ang Chinese New Year ay sa February pa. At ang sa Buddhist naman ay iba rin naman. Ang Christian New Year ay sa April pa yun. Sa Hebreo calendar. Ayun. Ayan. Salamat po Ma'am Jilin Han. Thank you, thank you. Ayan. Magandang hapon din kay Nel Babe Vlogs. Sabi niya, Tamsak Dikit Host. Ayan. Salamat. Yan, last 2 minutes po, last 2 minutes. Yan, sabi ni Simply Boys Vlog, salamat sa Dikit Host. Ayun. Sabi ni Neil Babe Vlogs, pasali host. Ayun. Say, ano? Ano? Pangit-pangit itong masitas na pilim. Ngayon, mas magay na sa masitas. Ay, patay. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Castro, musta na sila Angeline? Ayan, okay naman po sila. Ayan, hindi ko pa lang po sila ina-update. Diba po nung pinapatapos ko po yung kusina nila. Ayaw ko muna silang istorbohin. Ayan, sabi ni Audi, thank you po sa lahat. Ayan, sabi ni Axel Dadog, Dan Audi, full pack. Ayan, sabi ni Audi, Happy New Year po sa lahat. Sabi ni Neil Babe Vlog, hello po sa lahat na andito. Sabi ni Simply Boys Vlog, Queen J-Mac, Dan Tamsak, nag-iwan po ako ng bakas. Yan, last 1 minute po. Magpapaalam na po kami sa aming live. Yan, sabi ni Ma'am Jilinhan, Roy mo ba na some of the ads have thumbs up or thumbs down on the left hand side? I-click mo kung thumbs up para may extra revenue ka matanggap. Ano po yun? Sabi ni Ma'am Jilinhan, Roy mo ba na some of the ads, siguro alam mo to. Roy, alam mo ba na some of the ads have thumbs up or thumbs down on the left hand side? I-click mo kung thumbs up para may extra revenue ka matanggap. Ganun pala yun. So, ngayon ko lang nalaman pag may thumbs down pala, may extra revenue. Thumbs up. Ganun pala yun. Yan, sabi ni Ma'am Teresita Castro, okay Uragon, ingat po, bye. Yan, ngayon ko lang po Ma'am Jilin na alaman yun So pag may thumbs down pala, okay. Ayun, back to live. Ayun, nawala po tayo ng konti. Ayan, sabi ni Ma'am Jilinhan, ikaw ang maglagay ng ads, right? Kaya tama po. Piliin mo ang ads na may symbol na thumbs up or thumbs down. At ipaklik mo yan, magka-extra bayad doon. Ganun pala yun. Try ko nga yan. Ayan, magandang hapon kay Your Music DJ sa Bicolano, Garo Oya Didi. Ayan, po mga Bicolano. Kanya ang digi.
Yan, magandang hapon din kay Ma'am Lourdes in South Korea. Sabi niya, hi po, harang. Happy New Year po. Ayun. Bigyan na ng jacket si Ma'am Lourdes in South Korea. Yan, kami po yung magpapaalam na. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng live. Salamat din sa lahat ng nagpa-thumbs up. Sa lahat ng naka-BG, maraming salamat po. Yan, sabi ni Ma'am Lourdes in South Korea, nakikibagong taon po. Ayan. Maraming salamat po ulit. Sana po tayo magsabang tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Yan, kayo po yung magpapaalam na at maraming salamat po ulit. Kulang po ang salitang salamat para sa suporta nyo. Ayan. Nagsararo, may kita ka na pa to. Ano yung karang Pero makapungan, hindi niya. nagsarong aldaw. Dahil pag day ka man ba yun? Ayan Ma'am Jeline, napakalaking tulong po nito. Gagawin ko po itong sinabi niyo. Ako si baby, pag sinala na may bilin para kong dalig, di ba? Ayan. Until next time, maraming salamat po ulit. Yan, bye-bye. Kumakain. Babalikan daw yung mga dumikit po sa kanya. Babalikan daw niya po bukas. Ayun. Maraming salamat po ulit. God bless po. Happy New Year. Mag-iingat po tayong lahat. Salamat. Ay, grabe ka man.